Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Raynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Raynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Mano! Jojo and Bee Garden, wholesale and retail. Andito po tayo sa mismong Pililla Rizal. Tama ba ate, Pililla Rizal? Highway. Hulo, Pililla Rizal. Iba-iba pala yung mga way doon, ano, yung tawag. Doon Pililla, dito Hulo. Sa kabila, Baras. No? Guys, natuturuan sila. Sige na! Ito po ang garden namin, Jojo and Be. Ito lang po sa Pililla Rizal. Salamat ate. Ang bait ni ate. O, yan si ate. Ayan, ang ganda. Dinidemo yung kanyang plants. Ito guys, 250 po. Pero naibigay naman niya sa akin ng 200. Pwede po ng tawad, wag lang pong sagad. Diba ate? Opo. Bilang tulong ko, i-promote natin yung kanyang garden. Dito po tayo guys, sa Pililla Rizal. Mismong highway. Teka lang po ate. Mismong highway ng Pililla Rizal. Dati nakapag-vlog na rin ako dito, pero siyempre, ina-update pa rin natin yung mga presyo ng plants dito. Andito tayo guys sa may Hulo, Pililla Rizal, mismong highway. Mapapansin nyo, tabi-tabi ang mga garden dito. Ano pinaka-landmark? Barandilla. Ah, okay. Barandilla, yung pinaka-landmark nila. Alamin natin yung presyo ng plants dito. Ate, magkano dito pag nakapat na? 150. Oh, 150. Pero guys, nakapat na rin naman po. Itong herbs na to, Ito ay resale. magkano yung presyo nito ate? 100 lang. Aba, 100. Di na po kayong lugi kung sa umaga, ito yung gawin ninyong tsaa, di ba? Itong pinakakape, di ba? Nilalagay po sa mga pagkain. Ito yung, nilalagay din ko sa, sa pagkain. Ako, ang ginagawa ko dito, nilalagyan ko ng honey. Tapos mainit na tubig. Kasi medyo high blood tayo eh. Ito, magkano po sa inyo? Banana. 100. 100. Si banana. Itong si Peace Lily. 50 pesos lang. Oh, 50 pesos. Murang-mura. Ito, yung devil backbone nyo. 50 lang din. Oh, 50. May bulaklak na po. Ang ganda talaga ng devil backbone pag may bulaklak na. Pag nainitan, ganyan ang kulay. Baba tayo ng konti. Magkano yung ganito nyo? Parang si Iris. Yun, Iris na. Variety ng Iris. Oh, variety ng Iris. Magkano pag ganyan kaliliit? 50 pesos din. Oh, 50 pesos. Ito, anahaw. Magkano anahaw nyo? 250. 250. Pero magandang indoor to. Diba? Ito po yung mga ganito. Pag 3 for 100. Yun ang maganda dito sa Pililla Rizal. Alam ko talaga, mura to rito. Yan o. Yung mga kinukuna ng video ko, guys, 3 for 100. Sunrise hanggang sa Ephesia. Ate, di ba ano rin to? Herbs din to? Tama ba? Ano to? Hangit lang siya, ma'am, na yung parang mani. Pero hindi siya mani. Parang mani. Parang mani daw. Pero hindi mani. Ay, kulay dilaw. Ang bulaklak daw niya ay kulay dilaw. Pero magkano? 3 for 100. Eh dito, White
White angel, magkano ang white angel? 100. 100. Dito tayo sa kabila. Ito ate, magkakano yung mga ganito nyo? 100 din. Ito, 100 din. Malulubat na tayo. Ito, para mga bagong sibol sila, no? Ano siya, ma'am? Dwarf na person ship. Ano, no? Dwarf. Dwarf na, Person ship. akala ko bagong sibol eh. Ito guys. Ba, ngayon ako nakikita. Dwarf na Persian shield. Magkano? Pag nakapat na. Pag nakapat na, ma'am, 150. O, 150. Abay, kakaiba po, no? Dwarf na Persian shield. Ayan, may pat na po. Akala ko Persian shield talaga ng malalaki. Ito pong fish eye. Ano yan? 150. O, 150 yung nakapat na. 50 pesos pagka... Ayun ang maganda. Siyempre yung nakasidling bag, 50 pesos. Uy, sabay, uy, ano ito? Natawa si ate, oh. Ano to? Anong ID nito, Ano ate? yan, ma'am? Cactus din siya. Cactus. Yan, 250. Isang ganito. Gaganda na, no? Gaganda. May pat na po siya. Pang display na lang. Ganda pa ng pat. Uy, magaganda rin yung ano nyo, ah. Eto, maganda rin yung mga stick plant nyo. Magkano? 50 pesos. Naku guys, maraming mura dito. Pag kayo po'y napadaan sa Pililla Rizal, hanapin nyo si ate. Ito ate, magkano? 50 din, ma'am. 50 pesos. Ito, Yung mga pangregalo, mga 50 pesos na lang, oh. ito, 75 ang isa. Itong cactus? Hindi, ito. Akala ko yung cactus. Magkano yung cactus? 100. 100. For mura na rin. Tapos ito, 75. Mura. Itong tea plant, 50 rin. Maraming mura. Ate, ito, magkano to? Ito, medyo mahal, ma'am. Magkano? 1.5. 1.5. Itong mataas na to. Jesus bike. Sisus Vine. Yung mga ganito, 3 for 100. Opo. Ito guys, yung CC plant or welcome, kung tawagin, magkano? 100. 100. Pero yung 100 nila guys, yan o, mother type na po. Ayan, meron siya, marami siya rito. Ito pong mga sampagitan nyo, magkano? 75. O, 75. Aba, meron silang mga bagong gumamela. Dito guys, nagpo-propa sila. Ayan o, bago no. Bagong tanim nila. Magkano? 75. O, 75. Super established na sa isang seedling bagay. Ayan. Tatlong puno. Hindi talo sa 75, di ba? Buhay na buhay na. Ang galing naman nila ate magbuhay. Ano lang, ma'am, kinakatong siya. Oy, kinakating nyo lang yan. Hindi ginagrap, hindi minamarkot. No, ang galing nyo naman. Cuttings lang, ma'am. Kailangan talaga kasi ang pinaglalagyan nito hindi yung mainit ang singaw, no? Bagong usok niyo, ma'am, sa ilalim lang muna. Sa ilalim, tapos hindi nagagalaw. Ako, ewan ko kung buhay na yung ginawa kong ganito. Yung kinat ko, tapos nilagyan ko ng plastic. Isa Maynila pa naman, ang init-init ng singaw. O dito naman tayo. Kailangan, huwag niyong papainitan pagka bagong. Oo nga, no, pag mga bagong tanim. Ito, may mga iris sila. Ang maganda rito kasi mga sarili nilang tanim. Itong iris niyo mismo magkano? 50 lang yun din. O, 50 lang. Itong mga... Sariling tanim, ma'am. Mura lang kasi kami. O, pag sarili talagang tanim. Kasi pag rear na, tapos binili pa, medyo may price, di ba? Ito dito sa ano, Auralia, Same price, ma'am. 50 pesos. Ate, bigyan mo nga ako ng ano, tingnan na natin yung mga rear plants mo. Ipakita natin sa kanila, para makatulong naman ako sa'yo. Kahit sabihin, daldal ako ng daldal dito. Ay, ito ate. Malaking pigtail. Baka gusto nila. Oh, malaki na po, 500. Oo nga, 550 na. Mas matangkad pa sa akin, oh. Ipakita ko na lang po yung mga bago nilang plants. Ba? Ang daming bugambilya. Ang galing naman. Ang kulay nito, puti at saka dilaw.
Aba, sa isang seedling bag, oh, ilang puno? 3. Ang galing naman. Ang galing din pala ni Kuya magbuhay. Si Kuya nagagawa nito, no? Oo, siya po. Ay, ang galing. Taga-tanim niya. Usong-uso pa naman ang mga bugis ngayon. Ayan, guys. Magkano yung maliliit? 75. Pero 3 puno po. Ayan, mga bago yan. Magkano yung ganyang kahaba? Yan naman ang Pelodendron. Pelo, ano? Rapidofora multicola. Manticola. Wow, ang social naman ng pangalan. Parang hindi ko na kayang i-pronounce. Manticola siya. Monticola. Ang taas na, no? Magkano yan? Oh, 1, 2. Ba, ang ganda, oh. Sige nga, Kuya, anong ID niya? Rapidofora multicola. Oh, yan, ang ID niya. Kahit i-search mo sa Google, yun ang lalabas na... Ang ganda, no? Parang ngayon ko lang ito nakita. Ang haba, no? Ang haba niya. 1, 2 ba sulit? Oh, ang ganda, social ang name niya. Ito naman, Wave of Love. O, dito muna tayo kay Tibatib. Kuya, magkano? Diba, mura lang. Lang yan, 50 lang yan. 50. Totoo lang, dito talaga sa Pililia, mura naman talaga dito ang Tibatib, eh. 50 pesos. Ayan po, 50 pesos. Ito yung ganito, pag mga bago. 50 rin yun. 50 rin. Kasama na to? Lahat yan. All items na makikita nyo rito, pang 50 pesos. Pati yung ano, yung Forever Rich. O yan, 50 pesos. Sabitan mo si ate, 50 pesos. Ito po, Golden Photos. Golden Photos, 50 rin. 50 rin. Dito tayo sa mga bigonya, 50 pesos din. Ayan, babaha tayo ng 50 pesos. Ito naman, Ayan, yung mga reseller dyan, yung mahilig maganap ng 50 pesos. Albo. Alopecia Albo. Magkano po yung ganyang kataas? 1K. 1.3. Tapos, Meron yan mas malaki pa mas dyan. malaki pang isa dyan. Ayun. Nasa unahan. Magkano po yun? Ayun naman, 2.5 yan. O mamaya i-flex natin. Ibo vlog mo kuya, magkano to? 700. O, 700. Mother type na po. Ito si Green Dragon. Kanin, 2.5. Super laki na po niya. Pelodendron din. Ito pa yung variety ng Philodendron. Ito kaya nasa baba, ano ito? Kanyan, money tree. Money Pecos tree. Lana. Wow, si kuya talaga nagsisearch. Ayan. Siya yung nagtatanim yan. Magkano ang bilihan dito kuya? 50 lang yung mga O, 50 pesos sa mga bilihan dito. Pag ito malaki na, ang mahal na nito. May mga presyo na yan. Ito, baka gusto ng mga forever rich. 50 pesos lang guys. Ayan o. Kasama na yung mga bigonya na ganito. 50 pesos. Dati hindi mo mabibili ng 50 pesos yan, di ba? Dati minimum yan, 100. Ngayon medyo... Nagbabaan na talaga. Nanonood ka ba ate ng vlog ng mga hala? Kaya pala nagbabaan na talaga. Bumaba na po. Bumaba na. Ito, maganda to. Magkano to dito? Fish lily, 150. 150. Kakaiba siyang pislili, no? Yan po yung babae na fish lily. Ay, ito pala yung babae. Palipan pa yan. Tatlo yan sila. Mayroon naman yung green lang. Lalaki din sila. Ayun na nga. So, ibig sabihin, wala pa pala ako nito, no? May 150. variegated din kami. Ayan. Ang galing kuya mag-ano ng plants niya. Ito, Mycans, kuya, magkano pag napakalas na? My cans, 350. O, 350. Sulit naman po yung 350 niya, guys. Ayan. Philodendron heartleaf. O, yan din demo ni kuya yung kanyang plants. Heart leaf. Magkano, kuya? 250 lang. Yung 250. Ang lalaki na po ng dahon. Ito naman, Anthurium magnificum. Magkano, kuya, ang anthurium nyo? 1.3. O, 1.3. Magnificum. Magnificum. Hindi na kayo bibili ng pot at ng lupa. Ito kuya, heart leaf din to, no? Ganda. Magkano? Magkano yan? Pagkano pag ganitong giant na? Ano lang yan na? 250 pa rin. Alis pa ng kasi. Oo, kasi maliit pa raw, pero 250. Pero ang dahon, sulit naman po. Ayan. 250. Ito magkano to? Variegated? Hindi. Ganyan din naman din yan. Magkano po yung ganito? 700. 700 naman.
Pa 3 leaves na siya. Ito po yung ganito magkano? 150. 150 yan. Dito kuya, magkano to? 250 at ano bang correct ID nito ate? Parang ano siya eh. Ay, oo nga pala no. Ito guys, yung variety ng insulin Oxflag. Yan, magkano po? 250. Queen of the night. Nasaan ang Queen of the Night? Ayun, magkano pag Queen of the Night? 1.5. O, 1.5 guys. Yung mga naghahanap ng Queen of the Night. Napakaganda ng bulaklak nito. With pot na po yan. Ito ate, magkano pag mga ganito ang bintahan nyo? 250? Pag nasa pot na, mahal na, medyo may price na. Pero lahat na makikita nyo sa video, 50 pesos. Ayan po. Kasama ba to? Ayan. Bumabaha pala dito ng 50 pesos guys. Medyo may mga release sa unahan. Yung ito. Ito. Ang bromeliad nila guys, 150 na. Ito po. $250 rin ang kanilang tricolor. Dito yung laserum yung maganda eh. Magkano? Baka may gusto. 1.2. O, 1.2. Kasi naman po, Amazonica. laserum to eh. Ito. Laserum yan, tsaka Aray ko po. Amazonica yung isa. Laserum, Itong laserum magkano? 50 lang po. 550. O, ba sulit? Mababa po yan. Ang dami nyo na marami na po kayong maipupro pa. Itong Amazonica, 1.2. 1.2. Eh, dito po, sa bonsai, 1K. 1K? Magkano po? Nabibingi. 1K. 1.8. Nabibingi po ako sa sobrang ingin na sasakyan. Seda naman yan. Yan. Aba, ang galing. Ayan guys, yung mga mahihilig naman po sa mga bonsai, for only 1.8. Makikita niyo po ang ganyang kagandahan. Ito ate, sa may harapan nyo, itong pencil cactus. 250. Nabighani ako sa ganda ng mga bigonya. Ito ate, yung mga bigonya mo rito, magkakano to? 150 lang yan mo. Oh, hoy, ang kakapal. Ayan guys, oh. Dati yung 150 maliit, ngayon ang tataas na. So, di ba? Ayan po. Iba't ibang variety pati ka. Iba-ibang variety yan. Iba't ibang variety eh, guys. Magugustuhan ninyo. Ito yung red Congo, magkano? Magkano talaga? 2K? Yan, red Congo. Itong lemon. Magkano pa? 450 ang lemon. Itong mga kalateya. Ornata. Ornata, magkano po? 350. 350. Tapos itong peacock naman, 350 din. O, 350 rin po. Iba-iba talaga ng presyo. Yung mga, depende sa variety ng halaman. Ito naman yung display kanina na lalaki. O yan, dinunduyan mo ni Kuya. Kasi Ayun, yun ang maganda. babae. Magkano po presyo niyan? 150. 150. Pero, Kuya, Nakapaso na siya. pero yung ganyan, di ba namumulaklak din? Oh, kahit lalaki. Ito po yung si Doña Carmen. 350, pero sobrang kapal naman po. Ayan. Mas masipag mamulaklak ng ganun. Yung babae, Mabilis siya. mas masipag yung mamulaklak. Yung babae, Ito naman yung kulay puti na yan. oo, ayan. Oo nga. Ang ganda, mas maganda ang bulaklak niya, no? Ayan guys, yung peace lily na babae, 150. Kaya pala dati, nung nagbablog ako. Tatlo na yung babe, bro. Magkano po yung ganyan nyo? 350 din. Oh, 350 rin po. Fish lily, variegated. Ito guys, yung peace lily ni Kuya, 250. Variegated. Ito po ang kanyang, Friday. hindi ito kuyang Cup. 350. 350. Aglaw variety.
Ito guys, yung Friday, magkano? 150. Ito ate, ano to? Anong plants yan? Parang philodendron din. Philodendron. Maliit lang siya. Sobastatum. Ay talaga, ito ang anong lit niya, no? Yan po yung sobastatum. Malaki din ang dahon niya. Oh, malaki po. Kaso magkano yung ganyan? Baby pa yan eh. Maliit pa yan. Budget plants, 200. Nasaan yung pinagmamalaki ni Kuyang Albo? Ayan guys, baka gusto nyo po. Imay nyo na po. Magkano kuya? 2.5. Kasi mother type na po. Yung green shield yan. 550. Kasi may mga anak-anak na po. Ayan. Tapos dito guys, meron din si ating tindang mga lupa. Aba, sulitan lupa rito guys. 50 pesos. Ayan. Yung bato kuya, magkano? Kaumanyo. Ay, kaumanyor yan. Magkano? 50 pesos. 50 pesos. Puro bato? Hindi Ay, yan bato. Ganyan. Kaumanyo yan. Parang ganito siya, ma'am. Ganito siya. dudurog. Ay, ganyan ang ginagawa. Ito, durog na rin. Ayan. Ganyan ang ginagawa nila sa kaumanyor guys. Nilagay namin. Para gumanda, no? Yung ginagawa nilang pampataba. Nakakatakot. Ito, kaumanyor. Durog na. 50 pesos. Tapos may mga tinda rin sila ditong Paul. 2 feet. Magkano? 50 pesos. Yung ganito kahaba, 2 feet. 75. Yung pinakamahaba, ang haba. 250. Ayan. 8 feet na ang haba, oh. Nandito lang po sila sa ilalim ng mangga. Ayan. Kuya, dito. Sa inyo ba to? Ilahat mo na yung paninda mo kung ate. Yung magaganda. Ito, mga daipin mo magkano? 100, ma'am. 100. Itong croton, Yan, mga 75. 75. Ito ang ating, ano, Burgundy, magkano? 550. Medyo may price siya kasi binili nyo lang. Di ba? Ayan. Magkano to? 850, ma'am. Ay, hindi ko nakilala. Ito guys, yung Black Prince nila, 850. Ang ganda na ni ano. Ito ang ganda na ni Queen of the Night. Grabe. Pag ganito ang itsura, magkano? 1.5, ano? 1.5. Grabe ng presyuhan pag mga ganito ng kaganda. Yan, oh. Ito yung lemon lime, magkano? 550 din. 550. Ito guys, meron din sila dito mga tindang mga pot. Pag mga hanging pot, magkano? Pag dito ate, magkano? Ha? 55? 55 ang presyo ng mga hanging pot. Pag ganito kalaki, Yan, ma'am. may presyo na. 95, 55, may 45. Pag ganito kaganda, 95 ang presyo. Ito guys, na mga presyo, may bawas pa yan kasi mga pang-retailer. Pang-retailer, mas mura na ibibigay nila sa inyo. Kayo na lang mag-usap nila ate. Ito ate, magkano yung mga ganito yung social? Ito oh. Ayan, ano? 200 yung ganyan. 200. Ito guys, oh, aba. Yung ano? Pagagandahin nyo na lang po ng sobra. 200 pesos. Ganyan talaga kami. O, ganyan. Pero maganda na eh. Umo vlogs kasi sa kong tawagin. Ayan, camouflage. Ganito po kalawak yung garden ni ate. Magaganda rin yung pagka-decorate ng kanilang ano. Magaganda po yung pagka-arrangement ng kanilang garden. Maayos, malinis. Dito ate, magkano dito? Ayan, 50 pesos. Tag 50 pesos. Marami silang mga plants dito. Itong Enjoy, super last na guys. Kasi yun,
Kasi mother na nila yan, 250. Pag ganito, 100. 100. Oh, yeah! Sila Polly. Magkano to dito? Mura talaga dito si, Polly. 50 pesos. Pati ito, yung mga singgonyo mo, ate. 50 pesos. Ito po yung kabuuan ng garden ni ate. Kung mapapansin ninyo, maayos rin ng pagkaka-arrangement. Ito guys, itong mga plants ni ate, kung bibili po kayo, kung mga pang wholesale, syempre, may bawas pa. Ito guys naman, 25 pesos. Aba, sulit.